What's up, kapamilya? Gising na ba kayo? It's me, Ken, and welcome back to my YouTube channel. Oh my God! Good morning, good morning. It's a Monday, and good morning! So guys, kape muna tayo. So, ayun na nga. Before anything else, magpapasalamat muna ako sa lahat ng bumati sa aking nakaraang kaarawan, sa aking birthday. Today is August 30 and almost 1 week before my birthday. Kaya thank you. I'm really thankful sa lahat ng bumati, sa mga nakaalala, and I love you so much. So for today's video, nakita niyo naman sa aking title of my... Nakita niyo na yan sa title ng aking vlog, which is mag-unboxing ako ng isa sa requested ko sa mga friend ko na nabinigay nila sa akin. So I'm really thankful. Wow! As you can see, but I'm really sorry sa background ko or sa gulong spasyo or whatsoever. Actually, this is my room. Yeah, welcome to my room. So, ginagawa pa rin siya, hindi pa rin siya tapos. And ayun, thankful ako and grateful kasi before a quick story lang. Nung last year, before ako mag-birthday, doon pa kami sa lumang bahay namin. And 23 ng hapon, pinapalayas na kami. Imagine, hindi ko alam kung paano ako mag-celebrate, kung mag-celebrate na ba ako. Kasi after pandemic, yun na yung week na umuwi ako sa amin. Diba? Like, it's more than 4 months, I think, nung umuwi ako. Then, ganun yung balitang, mabalitang masusulubong sa akin. Papalayasin ako sa bahay namin. Pero ayun, napaka-grateful ko, thankful ko dahil hindi kami iniwan ni Lord at na ibang mga taong tumulong sa amin. So, ayan. Napatayo na namin yung bahay namin. So, hindi pa rin siya tapos. Unfinished pa rin siya. Ginagawa pa rin siya. Pero I'm so grateful kasi matatapos na siya any moment. Wow! Mga tomorrow. Charot lang. Pero ayun, grateful and thankful kasi ito yung year na una ko sinelebrate yung birthday ko dito sa bahay namin. So, ayun. Diba? Sana fresh kayo. Charot, kahit na yung mga ganong problema. Sana fresh ang lahat at nakakaya kung ang problema sa gitna ng pandemyang ito. Ang ingay ng motor na yun. Nakakaloka. Safe and masaya. And ngayon, sobrang saya ko kasi mag-unbox ako. Before anything else pala, mag-say thank you lang ako kay Portia sa gift niya sa akin, sa pa-coffee niya and everything, sa pa-skincare niya and basta lahat nung ginawa ko nung last week sa mall. I have my me time and that's sponsored by Portia. I love you so much. And of course, etong coffee na to, galing to kay Doc Romel. Actually, dalawa to. Naubos ko na yung isa. Ito na yung isa, mga paubos na siya. Tinitimpla ko siya everyday and yeah, so super sarap. Nitong Kape Norte, yeah. I don't know kung saan yung in-order ito, pero sabi niya sa Shopee daw. Pero yeah, thank you so much, Doc Romel. And ito na nga ang highlight. Isa sa highlight ng birthday celebration ko. Actually, alam ko na to kasi nirequest ko to sa kanila. Mag-ano tayo, picture tayo ng tawag dito. Tawag doon, pang thumbnail. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Ganda ko. Ang yun yung pressure. Isa pa. Oh, pa. Siyempre, nakita niyo naman kung ano mga pinag-ano ko. Siyempre, it's all about coffee pa din. So, i-unbox natin siya. Siyempre, hindi na ako mas-surprise kasi nirequest ko to sa kanila. Pero ngayon, kasi matagal ko na to nakita sa online shop. And sobrang gustong-gusto ko talaga to. So, ito yung perfect moment hingin sa mga kaibigan, ang kahinaan nila. So, ito birthday ko naman, so baka naman. So, thank you so much sa dalawa kong kaibigan, kay Kate and Raphael. Kate and Raphael. Ganda nila, diba guys? Single yung mga yan. So, baka naman. So, ayan. I-unbox na natin. So, super ano ako dito sa mga bubble wrap na to. Super love ko sila. As in, kinikip ko sila for emergency purposes. O, taas ang kamay na mga may paano dyan. Pinuputok-putok to habang stress or what, hanggang walang ginagawa. Pero ayun, lagi ko siyang kinukuha, iniipon at pinuputok in case. So, ayan. Ang ganda ng, naka-secure naman siya with bubble wrap and may carton na something na pang ano. So actually, dumating siya sa lipa ng August 24, which is my birthday. Para na-deliver siya mga August 26. Pero mga 1 week ata ito na-deliver. Medyo matagal siya kasi probinsya. Nasa countryside po kami. Medyo tayo pakuha. Siyempre kailangan ko ingatan yung bubble wrap. Kasi gagamitin ko siya. So it's the Freshman Capsule Espresso machine.
Daran! Eto na guys! Oh my God! Siyempre, meron siyang manual. Like, you know, manual is key to success para alam siya kung paano gamitin. So yeah, baka may bago. And of course, ito na guys, sabay-sabay natin siya makikita. Walang lamangan. Oh my God, meron pa pala siyang... Oh my God! May free siyang foam kineme root. Oh my God! Naroon ako. Actually, talaga ko itong gustong i-add to cart. Pero kaya pala, hindi ko siya in-add to cart kasi meron pa ng free na ganito. And, ang tawag dito, Froster, yung parang pangpabula ng milk or pangpa-foam ng milk. So, oh my God, I have one na. So, kabahan ng Starbucks. So, ayan. Thank you so much sa pa-free nila. Mini hand mixture ang arte. Oh my God, sumusabog na yung araw maya dito. Kasi, dito yung silangan. So, as in, kaya pinili ko itong kwarto na to kasi gusto ko yung sunrise. That's my favorite part of the day. You know, how to start the day. So, ito ay discount kit. Letter B. So, ayan. Ang alam ko mga naka-gift ata to, yung inabil nila Raphael. Like, parang may mga package dun, guys. So, perfect talaga tong for gift. Yeah. Ano ba ito? Ah! It's a capsule. So, meron na tayong 4 na capsule. Mini lang talaga siya. O, diba? Para siyang jelly ace. May iba't ibang color. I think it comes with the flavor. Flavor siya. So, yun yung kasama niya. 2. So, open na natin yung box, guys. Super liit lang niya, ha. Ito. Kung ano niya. Para siyang, kasi naka ng jelly ace, guys. Coffee! Ganun. Ito na. 1, 2, 3. Charot. Ito na talaga. 1, 2, 3. Oh my God! Naglag yung ano dito. Hindi. Nakahiwalay pala siya. Darara! Parang masisira ko agad siya dito. Super, kaya ko siyang dalhin sa airport. Charot. Parang makikisaksak lang po ako. Maliit lang siya, guys. Like very, pwede mo siyang dalhin kung saan. Ang ingay. Kung umorder na ng capsule kasi 4 lang siya. Oh my God. Habang magsisale pa, payday sale na yun. Oh my God, kailangan ko humabol. Ito yung oh my God, sinunod nila yung gusto ko. Like sabi ko, all black, para bagay dito sa kwarto. Kasi soon, parang pasok siya sa motif kasi ilalagay ito siya sa kwarto. Very ang cute niya lang, guys. Like, ang ganda niya, pang aesthetic talaga. Oh, di ba? Ang ganda, all black lang siya. So, I think this one will be put here. Charot. Saan kaya ito? Hindi ko alam. Pero, aalamin natin. Kasi baka masira ko siya. I think here. Yeah, here. It's here. So, guys, siguro later, kasi yung araw sumasabog na dito sa akin, makapasunog na. Pero, ayan. I'll try this later kung paano siya kasi as of the moment hindi ko pa alam kung paano gamitin, pero feeling ko super easy lang naman ang gamitin. And guys, super ganda, ang ganda, aesthetic, ganyan. Then tikman na, syempre depende naman siya sa trip mo kung ano yung gusto mong lasa ng coffee mo. So it comes with this capsule. Ito yung magiging susi kung ano yung lasa ng coffee. And I'm super excited to try this one. So I'll try this one later. But I have some morning errands, you know, as a housewife. Charot. Ayun lang. Super letter B yung pinili nila. And super happy ako dito. Ang saya. Ayun lang. Life update. I'm still fresh and beautiful. And laban. Fight pa din. Ang daming ako na ngayon. So ayun lang. Thank you so much for watching. And mamaya, after this clip, mapapanood nyo kung paano ko siya gagamitin kasi ito sa unboxing. Ayun lang, bye guys, and thank you so much for watching, and I hope masaya kayong lahat. And please don't forget to like this video, give it a comment, like hello, batiin niyo naman ako, and subscribe. Fresh. Umarte.
Narinig niyo? Diba? Super enjoying. Sobrang nakaka-enjoy talaga siya, guys. Bye, guys. Like and subscribe. One milk. Wala akong